Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan nilabanan nila Looking Qingyan at ng King of Stone Beast ang Heavenly Demon subalit bigo silang magtagumpay na talunin ito dahil ang katawan ni Luyong Cheng na sinalo ang atake ng dalawang nilalang na may lakas ng Martial Emperor Realm ay nabura ng parang bulat subalit na natili pa buhay ang Heavenly Demon na naging isang kalansay na lamang ngunit na nanatili pa din ang lakas nito pati na rin ang katakot-takot na enerhiya ng Heavenly Demon. Matapos makita ng lahat na buhay pa ang Heavenly Demon kahit na nagtamo na ito ng matinding pinsala ay labi silang nabigla at hindi makagalaw sa kanilang kinatatayuan na para bang hindi nila alam ang kanilang mga gagawin. Si Leon Xiao na tanging nakakapag-isip ng matinu sa kasalukuyang sitwasyon ay sinigawan ang mga hangal na wag huminto at ipagpatuloy lamang ang kanilang ginagawang pag-atake. Dagdag pa niya na base sa naging resulta ng kanilang naging atake ay hindi maitatanggi na ito'y naging epektibo kaya naman makikita din nila ang mas magandang resulta kung ipagpapatuloy nila ang kanilang ginagawa. Nang marinig nila ang sinabi ni Li Yun Shao ay agad na kumilos si Chen Woody at nagpakawala ng isang atake mula sa likuran ng Heavenly Demon gamit ang money technique subalit sa ginawang atake ni Chen Woody ay madali lamang itong naiwasan ng Heavenly Demon kahit na hindi nito nakikita ang atake. Nagpatuloy sa pag-atake si Chen Wudi at tinulungan na siya nila Xing na sumabay na rin sa pagsugod gamit ang kanilang pinakamalakas na atake kasama ang kanilang mga Zuan weapon. Naramdaman ng Heavenly Demon na hindi maganda ang kahihinatnan ng kanyang katawan kung sasaluhin pa niya ang atake ng tatlo kaya naman agad na siyang naghanda ng kanyang teknik para salagin ito sa pamamagitan ng pag-ipon ng demonic energy sa kanyang bunganga. Matapos maipon ng Heavenly Demon ang demonic energy ay agad niya itong pinakawalan sa buong paligid at bumuo ng isang malaking ipu ipo para mapawalang bisa ang tatlo na papalapit sa kanya na matagumpay naman niyang nagawa dahil isa-isang nagsitalsikan ang mga sumugod. Sa lakas ng atake ng Heavenly Demon ay hindi kinaya nila Chen Wudi na makalapit pa dito at tuluyan na nga silang nagpagbulong-bulong palayo. Bagamat na pagtagumpayan ng Heavenly Demon ang nakalabanan ang tatlo sabay-sabay ay kapalit naman nito ay ang unti-unting pagkawasak ng kanyang bungo dahil hindi na nito kinakaya pa ang napakalakas na demonic energy na kanyang pinapakawalan. Hindi na hinintay pa ng Heavenly Demon na mawasak ng tuluyan ang kanyang bungo at kusa na itong winasak dahil mag sagabal lamang ito sa kanya kaya naman pinalitan na lamang niya ito ng ulo na gawa sa demonic energy sabay nag-iwan ng katagan na hinding-hindi nila siya mapapatay. Pagkatapos ng maliit na pagbabagong anyo ng Heavenly Demon ay biglang sumulpot sa kanyang likuran ng isang malaking imahe ng malakas na berdeng nilalang at kagagawan ito ni Leon Shao dahil natapos na siya sa kanyang formation na kung tawagin ay Nine Heaven Seal Strip Demon Sibduang Formation na isa sa pinakamalakas na formation technique ni Leon Shao. Makikita sa mukha ni Li Yun Shao ang kaba at hirap ng kanyang dinanas para lamang mabilis na buuhin ang formation na ito kaya naman hindi na siya nagpatumpik kampot pa at agad na ginamit ito sa Heavenly Demon na kasalukuyang nakakaramdam ng takot sa harap ng seal formation ni Li Yun Shao. Ang malaking imahe ng malakas na berdeng nilalang ay hinipan ang kanyang palad at lumabas dito ang isang makapal na berdeng usok na kinalaunan ay mabilis na bumalot alat sa buong katawan ng Heavenly Demon. Habang nagnyayari ang ginagawang muling pagkukulong ni Leon Shao sa Heavenly Demon gamit ang malakas na formation seal ay maririnig ang mga hiyaw ng Heavenly Demon na nagmamakaawang wag na siyang ikulong pang muli. Maya-maya pa ang mga hiyaw ng Heavenly Demon ay hindi na maririnig pa sa labas dahil ang seal formation ni Leon Shao ay buong-buo na itong nilamon ng walang kahirap-hirap. Para sa pagpapatibay ng seal formation na ginawa ni Li Xiao ay sinundan pa niya ito gamit ang purple cauldron na siyang nagagawa na rin niyang kontrolin ng malaya gamit ang mga ancient scripture. Makikita sa harapan ng lahat ng naruroon na ang ginagawa ni Li Xiao ay hindi basta-basta lamang at talagang hindi niya sinayang ang pagkakataon na ito kaya naman ibinuhos na niya agad ang lahat. Ang mga hangal na pinapanood ang ginawa ni Li Yun Shao ay biglang napaisip kung malakas ba talaga ang nilalang na kanilang kaharap dahil bagamat hindi maitatanggi na malakas ang formation seal ni Li Yun Shao ay naguguluhan sila kung bakit madali lamang itong nagpakulong kaya naman maaaring labis na itong nanghina sa sobrang tagal na nitong nakakulong sa loob ng Mount Meru Divine Palace. Maging si Leon Shao ay nagdadalawang isip kung nagtagumpay ba siya sa kanyang ginawa dahil malaking tanong din sa kanyang isipan ang bilis ng pangyayari kaya naman hindi niya maiwasan na kabahan sa kaganapan. Ang dalawang hangal na walang alam sa sitwasyon ay biglang naging kampante at namangha lamang sa ginawa ni Leon Shao dahil hindi nila lubos maisip na ang isang malakas na formation ay nagawa lamang nitong gawin sa lalong madaling panahon. Bukod pa dyan ay naisip ng dalawang hangal na mas nakakatakot pa si Leon Shao kumpara sa Heavenly Demon. Nagsalita na nga ang hangal at kampante na sinabi na wala naman palang binatbat ang Heavenly Demon at kahit na hindi nila ito paslangin ngayon ay kusa na itong mamamatay dito sa tagal ng panahon. Habang nagsasalita ang hangal ay bigla niyang naramdaman ang tila ba may matinding pagbabago sa kanyang gilid kaya naman agad niya itong nilingon. Sa kanyang gilid ay galit na galit siyang inatake ni Chen Wudi at inuutos nito sa kanya na bitawan ang legendary heavenly mirror na hawak-hawak niya. Sa keng ginawa ni Chen Wudi ay mabilis namang nakailag ang hangal at agad na nagmakaawa na wag na siyang puntiryahin nito dahil isa lamang naman ang hawak-hawak niyang kayamanan at mas marami ang nakuha ng iba nilang mga kasama. Dagdag pa niya na masyadong mapang api si Chen Wudi dahil pinupuntirya lamang siya nito gayong siya ang pinakamahina sa kanila na nagtataglay ng kayamanan. Hindi pinakinggan ni Chen Wudi ang sinasabi ng hangal dahil para sa kanya ay nakalaan na talaga ang legendary heavenly mirror sa kanya kung hindi siya nito pinakialaman. Dagdag pa ni Chen Yan Wudi na kahit saan magtago ang hangal ay tinitiyak niyang hahanapin niya ito hanggang sa makuha niya ang legendary heavenly mirror. Nagpatuloy ang ganong kaganapan sa kanilang dalawa kung saan walang nagpapaawat sa kanilang hindi pagkakasundo subalit biglang nagsalita sa muugaw si Lokinyan at sinigawan sila na tumigil sabay inutusan na tingnan ang nakakulong Heavenly Demon dahil nagkakaroon na naman ng reaksyon sa lokasyon nito. Makikita sa itaas nilang lahat na ang purple tripod na sumusuporta sa formation ay unti-unting nang hihina at nawawala sa control ni Leon Xiao nang dahil sa demonic energy na nakakatakas sa seal formation. Ang lahat ay bumalik muli ang atensyon sa Heavenly Demon at bigla na namang nanot sa kanilang isip ang matinding takot dahil ang isang napakalakas na formation sa kanilang harapan ay unti-unti nang tinutunaw ng demonic energy na para sa kanilang lahat ay hindi magandang senyales. Makalipas ang ilang sandali ay tuluyan nang ang nagkaroon ng malaking butas ang formation dahil sa demonic energy kaya naman inaasahan na nila ang mulinan namang paglabas ng Heavenly Demon. Si Li Yun Shao na siyang may gawa ng formation ay mas lalong nakaramdam ng pangamba dahil batid niya kung gaano kalakas ang formation na kanyang ginawa subalit wala rin itong naging silbi sa Heavenly Demon na mayroon lamang lakas ng isang Martial King sa kasalukuyan kaya naman seryoso niyang pinagmamasdan ang paglabas nito kahit na labis na kinakabahan. Maya-maya pa habang abala si Li Yun Shao na pinagmamasdan ng butas sa kanyang formation ay biglang sumulpot sa kanyang harapan ng hindi niya namamalayan ang Heavenly Demon na muli na nagbago ang anyo at makikita sa ekspresyon nito ang saya na parabang walang naging epekto sa kanya ang kanilang mga ginawa. Sa pagsulpot ng Heavenly Demon ay mabilis namang nakapag-react si Leon Shao at agad na nakalayo ng distansya sabay nilabas ang kanyang ninth tier sword artifact para umanda sa muling pagsugod ng Heavenly Demon subalit na natili lamang ito sa kanyang lokasyon at walang paki sa paglayo ni Leon Shao. Ang mga hangal na nakita ang kaganapan ay gulat na gulat dahil hindi nila namalayan ang paglabas ng Heavenly Demon at malaking tanong sa kanila kung kailan ito nakalabas at nakapunta sa harapan ni Leon Shao. Ang heavenly demon ay hindi agad umatake at nagsalita muna sabay sinabi na sa wakas ay matagumpay na rin niyang naibalik ang kanyang kamalayan kaya naman malaya na niyang nakokontrol muli ang kanyang kapangyarihan at katawan nang nasa tamang pag-iisip. Muling binalingan ng tingin ng Heavenly Demon si Leon Shao sabay sinabi dito na hindi niya talaga maitatanggi na nagtataglay ito ng pinakamagandang katawan sa kanilang lahat dahil kahit na nasa Martial King Realm lamang ito ay hindi pa rin maikukumpara ang katawan ng mga Peak Martial Grandmaster sa kanyang likuran kaya naman gustong gusto niyang makuha ang katawan nito. Bagamat kinakabahan ay pilit na tinanong ni Leon Shao ang Heavenly Demon kung sino at ano ang pangalan nito gayong bumabalik na ang kanyang kamalayan. Sa tanong ni Li Yun Xiao ay hindi agad sumagot ang Heavenly Demon at masayang kinamusta ang kanyang Purple Cauldron na pagmamayari pala niya kaya naman nagpapasalamat siya kila Li Yun Xiao dahil pinakawalan siya ng mga ito. Bukod pa dyan ay tinanong din niya sila Li Yun Xiao kung anong taon o panahon na ang kasalukuyan at ilang taon na siyang nakakulong dito. Si Yashing na hindi kinakaya ang pagsasawalang bahala sa kanila ng Heavenly Demon na para bang wala silang mga silbi ay hindi na napigilan ang kanyang sarili at sinabihan ang Heavenly Demon na wag itong magpanggap na Diyos sa kanilang harapan dahil sa kasalukuyan ay isa lamang itong Martial King Realm na kayang-kaya nilang paslangin. Sa mga sinabi ni Yashing ay hindi ito pinansin ng Heavenly Demon at abala na pinaghahanap ang limang piraso ng Legendary Ninth tier Artifact na kasama ng Purple Cauldron dahil hindi na niya ito maramdaman sa kahit saan mang sulok ng paligid. Matapos mabigo sa paghahanap ang Heavenly Demon ay hindi na muna niya ito pinansin at ipagpapatuloy na lang ang paghahanap sa mga kayamanan mamaya gayong ibibigay muna niya ang buo atensyon sa mga mahihinang nilalang sa ibaba dahil para sa kanya ang Purple Cauldron pa lamang ay sapat na sa kasalukuyan para labanan silang lahat. Nang maramdaman ni Leon Shao ang titig sa kanila ng Heavenly Demon lalong lalo na sa kanya ay biglang nayanig ang buo niyang katawan dahil bukod sa matalim nitong titig ay naramdaman din niya na mabilis na nawawala ang koneksyon niya sa Purple Cauldron. Batid ni Leon Shao na hindi maganda ang mangyayari kung makakabalik ang Purple Cauldron sa Heavenly Demon kaya naman hindi na niya hinayaan itong magpatuloy at agad na nagpakawala ng isang malakas na atake gamit ang kanyang Demon Slaying Technique. Mabilis na nakarating sa harapan ng Heavenly Demon ang atake na pinakawala ni Leon Xiao subalit kahit na malapit na itong tumama ay hindi man lang gumalaw ang Heavenly Demon na para bang hindi nito binibigyan pansin ang atake ni Leon Xiao at nakaupo lamang na hinihintay na tumama ang atake. Habang hinihintay ng Heavenly Demon ang atake ni Leon Shao ay labis siyang namangha sa ginawa nito dahil ang isang kagaya niya na may cultivation level ng Martial King Realm ay nagpakawala ng isang simpleng atake subalit katumbas na ng isang peak Martial Grandmaster Realm. Dagdag pa niya na hindi talaga siya nagkamali ng pagpili kay Leon Shao bilang susunod niyang magiging katawan. Hindi rin nagtagal ay tuluyan na ang tumama ang atake ni Leon Shao subalit ang tinamaan lamang nito ay ang itaas na bahagi ng Mount Meru Divine palas pati na rin ang Purple Cauldron ngunit wala doon ang Heavenly Demon. Sa pangalawang pagkakataon ay muli na namang nawala ang Heavenly Demon sa harapan ni Leon Shao at sa mga puntong ito ay maging siya ay hindi na masabayan ang pambihirang bilis na ipinapakita ng Heavenly Demon. Maya-maya pa ang Heavenly Demon ay sumulput sa likuran ni Leon Shao at manghang-mangha ito sa atake na pinakawalan ni Leon Shao dahil kinailangan pa niya itong iwasan para lamang hindi magtamo ng matinding pinsala. Dagdag pa niya na mukhang nagkakamali siya ng tansya sa kakayahan ni Leon Shao dahil hindi lamang ang katawan nito ang pambihira sa kanya kundi pati na rin ang kanyang sword intent na labis na makapangyarihan. Bukod pa dyan ay napansin din ng Heavenly Demon ang hawak-hawak na sandata ni Leon Shao dahil batid niya na nagtataglay ito ng lakas na kapantay ng limang mga legendary treasure na kanyang hinahanap. Habang nagsasalita ang Heavenly Demon ay hindi makagalaw si Leon Shao dahil batid niyang wala siya sa magandang posisyon at anumang oras ay maari siya nitong paslangin. Nagpatuloy sa pagsasalita ang Heavenly Demon at puro papuri ang lumalabas sa bibig nito dahil hindi siya makapaniwala na ang isang labinlima na taon na bata ay nagtataglay na ng malahalimaw na lakas na may kukumpara sa mga pinakamalalakas na nilalang na nakalaban niya noong ancient times. Batid ng Heavenly Demon na kung magpapatuloy si Leon Shao sa kanyang mga achievement ngayon ay hindi malabong maging kasing lakas na niya ito sa hinaharap na talaga namang hindi magandang balita para sa kanya iyon. Bukod pa dyan ay hindi rin nakalimutan ang Heavenly Demon na banggitin ang Demonic Dragon na naging Sword Spirit sa sandata ni Leon Shao ngayon dahil basi sa kanyang pagkakaalam ay bantay yun sa taas ng Peking Mount Meru Divine Palace kaya naman nagtataka siya kung paano ito naging Sword Spirit ni Leon Shao. Bilang pagkilala ng Heavenly Demon sa kakayahan ni Leon Shao na isa sa hinahangaan niyang nilalang na kanyang nakatagpo ay sasagutin na niya ang tanong ni Leon Shao kung sino siya. Ngumiti ng nakakaloko ang Heavenly Demon at sinabi na maaari siyang tawagin ni Leon Shao bilang si Heavenly Demon Tiga. Matapos sabihin ni Demon Tiga ang kanyang pangalan ay sinabihan niya si Leon Shao na isa iyong karangalan para sa kanya na malaman ang kanyang pangalan at maaari na si Leon Xiao mamatay ng walang pagsisisi. Si Leon Shao na kanina patahimik ay nagsimula naring magsalita at binura na niya ang takot sa kanyang dibdib dahil handa na siyang ibuhos ang lahat ng kanyang lakas para labanan si Demon Tiga na nais kuhanin ang kanyang katawan. Bukod pa dyan ay tinatak din ni Leon Shao sa kanyang isip na si Demon Tiga na nasa kanyang harapan ay isa lamang Marshall King Realm at wala pa sa dati nitong lakas na Ten Direction Realms kaya naman mayroon pa silang pag-asa na manalo kahit na bumalik na ang kamalayan nito. Maging ang hangal na si Yashing ay nakisali na rin sa usapan at sinabi kay Dimentiga na kung ang katawan lamang ni Leon Xiao, ang pakay nito ay magpapaalam na sila dahil wala naman na silang kinalaman pa dyan. Sa sinabi ni Yashing ay sumagot si Dimentiga at sinabi na si Leon Xiao lamang talaga ang kanyang kailangan sa kanila dahil wala siyang pakis sa kanilang mga mahihinang nilalang. Dagdag pa ni Dimantiga na kahit magmakaawa silang lahat na mga hangal na ibigay sa kanya ang kanilang mga katawan ay hinding-hindi niya ito tatanggapin dahil hindi ito may kukumpara sa katawan ni Leon Shao. Tiningnan ni Dimantiga ang mga hangal at sinabi na bagamat nakawala na siya sa pagkakakulong ay hindi pero naman siya tuluyang nakakawala sa problema kaya naman kahit nawala silang mga silbi sa kanyang paningin ay kailangan pero niya ang kanilang mga tulong. Sa huli ay napagdesisyonan ni Demon Tiga na gawin na lamang ang apat na hangal na maging kanyang puppet kahit na hindi sila ganun kalakas. Nang marinig ng mga hangal ang sinabi ni Demon Tiga ay biglang umatras ang kanilang mga dila at naunawaan na mali ang kanilang plano na iwanan si Leon Shao dahil hindi parent sila makakaligtas kay Demon Tiga na nais silang gawing four elephant puppets. Ang hangal na si Yashing na unang nagpresento na aalis na lamang ay siyang una ring humanda sa pag-atake nang marinig niya ang sinabi ni Dementiga. Sinabi pa niya na kung inaakala ni Dementiga na natatakot sila sa kanya dahil lamang may pambihira itong lakas ay nagkakamali si Dementiga dahil para sa kanya ay madali lamang nilang matatalo ito kung magtutulung-tulong lang sila. Bukod pa dyan ay mayabang din na nagsalita si Yashing at sinabi na kung hindi nila magagawang ikulong si Demon Tiga, ay papaslanggan na lamang niya ito ng tuluyan na nga itong mabura sa mundo. Inangat ni Yashing ang kanyang sandata at nagpakawalan ng makapal na dugo sa paligid na may kasamang mga bungo at makikita na talaga namang nagtataglay ito ng pambihirang lakas na sumisimbolo sa kamatayan. Nang makita ni Demon Tiga na ang atake na pinakawala ni Yashing ay totoo nga naman na malakas subalit natawa na lamang siya dito dahil bagamat nagtataglay ito ng matinding lakas ay hindi peren ito sapat para paslangin siya kaya naman bilang kabayaran sa kalapastanganan nito ng pagsasalita sa kanya ng masama at puro kay abangan ay naglabas siya ng kidlat sa kanyang kamay para paslangin si Yashing. Ginamit ni Dementiga ang inipon niyang kidlat sa kanyang kamay para paslangin ang mayabang na si Yashing at sa isang iglap ay mabilis nitong nawasak ang mga atake na pinakawalan ni Yashing na kinalaunan ay tuluyan nang ang tumama sa katawan nito nang walang kahirap-hirap kaya naman mabilis siyang nawala sa eksena. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan sa pagitan nila Leon Shao at ng Heavenly Demon dahil sa huli ay mapipilitan na ang ating bida na ilabas ang World God Monument kasabay ang kanyang bagong abilidad na kung tawagin ay Divine Power para sugpuin ang malakas na kalaban. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay mayroong hindi inaasahang pangyayari ang magaganap na labis na ikinabahala ng lahat. Kung nais mong masaksihan ang lakas ng bawat isa sa kanila kung saan ginamit na nila ang kanilang mga tinatagong mga alas para lamang malabanan ang Heavenly Demon ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe. Ang nanalo sa third question natin ay si Mark Lester na nakakuha ng tama at pinakamabilis na sagot kaya naman e-send mo na ang Gcash mo sa pin comment sa ibaba.